Guys, so ngayon kakagising ko lang guys and mag-aayos na ako kasi bibili tayo ng tela ng scrunchies. Yeah, samahan niyo ako. Update ko na lang kayo mamaya. Hi guys! Ayan. So ngayon nakaligo na ako and nakalip tint na ako. Ang gamit ko pala is from Restocking na lip tint yung Masimo. Ayan, nasa bag ko na kami. Guys, nasaan dyan ako ngayon? Hindi ko alam kung saan ako pipili. Ay, ito, double-sided. Ayan, bibili lang ako guys ng tape. Ayan. So, nandito ko ngayon guys. Andyan. Ayoko lang ng ingay. Bluetooth mode. Ayan. Baka itong maliit lang. Hi guys! So kakarating ko lang guys. Grabe, di na ako nakapag-video kanina. Naka-film kasi ang dami kong dala. Tapos, gutom na rin ako kaya hindi ko na na-video. Pero ipapakita ko sa inyo mamaya yung mga pinamili ko para sa aming small business. Ay, hi guys! So ngayon ipapakita ko na sa inyo guys yung mga pinamili ko. Actually guys, gabi na. Ang oras na ay... Wait... Ayan. Ay, ano ba yan? Ang dami. 8:42 PM na. So, kasi kanina may mga ginawa pa ako. Tapos, inaantok talaga ako. Kaya nag-idlip ako. Kaya hindi ko na siya naipakita sa inyo kanina. Kaya ngayon, ipapakita ko siya sa inyo. So, unahan natin dito. Ayan. So, binili ko siya guys sa Nobo. Nobo siya. Ayan, so white organizer siya. Mas pinili ko na lang yung white para mas, yan. Kasi mahirap yung orange hanapin, kaya white na lang. So, binabala ko dito guys, lagyan ko ng peelers. Ayan. Yan, next itong sa Angela. May mga pinabili din sa ate doon, mga school supply. Kaya, may mga binili na din ako na gagamitin sa aming small business. So, alisin lang muna natin. Parang Japanese paper. Ayan. Crepe paper. Ng tatlo din. White, orange, saka black. So, dalawang yarn para stock ng aking tawag dito pang ribbon. Ayan. So, dalawa yung binili ko. Photo paper. Kasi may bago akong ipa-product. So, photo yung prop folder na ginagamit ko. Long siya guys. Last, ito yun naman yung pinili ko para sa pag-stock namin ng mga scrunchie. Ayan. So, tela siya. Madami na yung binili ko ngayon. Ito pa. Tapos, ito pa. Tapos, binigyan din ako nila ng calendar. Chinese calendar. Ayan o. So, thank you, Emma Papares. Ayan. So, guys, ng ito, garter. So, kailangan natin ng garter.
And ito ribbon para sa secret lang. Isang roll na din yung binili ko. Black ribbon. Bili ako ng red, ng pink, ng lavender, ng gray, ng brown, ng gold, ng dark blue, ng orange, light blue, and ng white. So, yan. So, ang dami-dami na yan, guys. So, abangan nyo. Yun. Yun yung binili ko kanina. Hi guys! So, ayan nga. So, naipakita ko na sa inyo yung mga pinamili ko kanina ng mga para sa small business namin. And ngayon, may sasabihin ako, important announcement. Ayan. So, magpapag-giveaway kami. Ayan. Sa darating na January 5. Something. Basta, para siya sa January 8 kasi January 8 is yung first anniversary ng aming small business which is VS. So, abangan nyo yung guys kasi bonggang-bongga ang ating first giveaway. So, lahat pwedeng sumali. Ayan, kahit saan ka, nationwide. Ayan, kasi ipopost din namin siya sa Shopee namin. Ayan, para i-check out na lang in case na manalo kayo. Ayan, so isa lang muna yung magiging winner kasi first giveaway pa lang naman to. So, ayan, so kung gusto nyo ma-update kayo, i-follow nyo na agad yung aming mga social media accounts kasi ipopost namin yung mechanics at yung prices na makukuha nyo guys. Sobrang worth it nito. Promise. Ayan. So, lahat ng link nasa description box. So, i-follow nyo lang kami and yun, para maging updated kayo. So, good luck and sobrang excited na ako para dito. Sana talaga sumali kayo kasi para to sa inyo dahil sa suporta nyo, sa pagmamahal nyo sa business namin. Kaya eto, i-share na namin yung blessing namin. Ayan. So, yun. Abangan nyo yun and good luck guys. Dito ko na tinatapos ang video and see you soon on my next vlog. Bye!